Magtutulungan natin kayo di no? Makuha lang ng mga pangalan sa siling sir, sa suspect, sir, pwede ka na kayo wala ba tayo sa ayos. Okay, wala kami sa information. So, tugay-tugay, no? Ada may mga picture. So, alin naman siya sa Metro Manila. Ano na suspect. Higulo na to sa mga kaso. Kay most wanted mo siya. Dito sa may Western Visayas. Ganggang. Tapos medyo Chin-Chin. Sige ako na. Pwede siya nadaktan sa small ball. Yung nasa stigmato. Tuyo tali nga magnet sa isa ka babae. Galaban sa niya nga gina katilit. Ano yung
dakpan. So, dito sa dakpan sa syudad sa Iloilo. Kabisado. So, wala pinagkita dugay sa ating mga kapulisan. So, dinahuli sila ng nag-operate sa siling suspect na most wanted, number one most wanted dito sa probinsya. Okay, mga kabistado, no, mayong gabi. So, liwat diri kita subaw sa may area sa kapan na police station 5 no o sa Mandaluyong PNP. Sa din no, may nadakpan diri sa kawanted. Tag sa pinagi no sa sa RID 6 Regional Intelligence Division 6 sa pagkamuno rin ni Major Chichi sa ulog ang team leader sa sining operasyon mga kabistan. Standby no, wala pa kita diri sa pangalan. Konsin no, ang konsin oy ni ang lalaki nga gin ta kapit subong ang dito. Okay, standby lang. Igano natin dugay-dugay no, ang mga detalye sa ating mga ano yung kaso. Sa silang suspect. Yung halin nila siya sa libro nila. May kwata mga nga. Okay,
Kaya po na, no? Sunday lang kami dire.